mo. Yes. Ayan, lapit. Oh. Wag lang masyadong hihinga ha, maawa sa katabi. Ano yun? Shoot lang. Wait lang, si Ang. Hello sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshies. Eto na naman po si Momshie G and welcome to my vlog. At ngayon nga, magiging isa akong fairy godmother. Ng aking mga anakshi kasi magbe-birthday yung isa kong anakshi na si Allen. And gusto nila, wish nila is magkaroon sila ng pictorial. So, makeover together with the dress, the wig, the heels, and everything like that. So, ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo yung mga magiging transformation nila. So, good luck sa akin. At good luck sa kanila. See ya! So, eto na. Sisimulan na po natin ang pag-makeover kay Dwight. So, let's see kung magbabago. Char! Let's see. Tapos si Dwight, ito na aking next client na si Angelo, my next model. So, abangan nyo mamaya ang kanilang mga transformations. Aside sa makeup, meron din sila mga dress at saka mga wigs. Kasi nga, namimiss ko na rin yung pagpa-perform on stage. So, may taswel, ipagamit ko sa kanila yung mga gamit ko. So, tingnan natin kung anong effect nito sa akin. Ikaw, ano i-expect mo sa aura na gusto mo? Medyo fierce. Fierce, nakakatakot. Halloween costume. Kasi yung fierce, pang Halloween. So, tingnan natin. Saan mo magagawa natin. Let's try! This is Angelo. Yan. Para sa aking second makeover. So, later makikita niyo yung final look ng kanyang aura. So, kamusta? I'm pretty. I'm pretty. Parang no choice ka na lang sabi nga pretty. Pero ang gusto mo naman yung color. In fairness, may pagka-Maxine Medina, ha? Na? Maxine na bulok. Na may pagka-Max Alvarado. So, good luck! At ngayon naman po ay sisimulan na natin i-makeover ang birthday girl na si Alex! Yes. Happy birthday! Thank you! Kasi isa to sa mga dream niya. Actually, dreams nila. So, aside for fulfilling their dreams, it's also my experiment.
Hindi. Ano na? Experiment kami dito na. Hindi, ayan. So, bibigyan ko ng chance din ibigay sa kanila kung ano yung gusto nila. At syempre, in fairness naman, andito naman ako as a fairy godmother para to pa rin yung kanilang wish. Kaya naman, okay, simulan na natin ang paglalagay ng makeup by using the moisturizer. So, kanina yung dalawang nauna is nilagyan ko na rin yung moisturizer. Hindi lang natin nakuhanan. Okay, so, nilagay ka na ng moisturizer sa yung mukha para mas makapit yung makeup and, syempre, para maiwasan din natin yung yung may irritate yung skin nila. So, para mas maging healthy, hindi masyadong dry. Ano expectation mo for your makeup? Or ano bang gusto mo maging aura? Kung meron ka magiging kamukhang artista, bakit si Bando? Gusto ko yung tatay. Hindi, gusto ko sa makeup, yung parang girly lang, ganyan. Hook up like this? Yes, mga ganun. Sige, Malambot lang. Yes. Sige. Kung gusto mo ng malambot, ilalagay natin pala dyan, dapat downy. Hindi moisturizer. So, ayan. Ikakalat muna natin para mas makapit yung kanyang makeup. So, gusto niya girly-girly. Subukan natin. This is the Bernie Girl. Kamusta? Ganda. Nino? Ganda ko. Binuhat yung sarili. So, ayan na nga. Ito na si Aling ako. Abangan niyo pa yung pinakahuli. The most exotic, the most challenging place here in Santa Luna. Ayaw. Abangan niyo yan. Ito na nga. Ito na po. Pinaka-challenging. Laki nung mukha eh. Ayun. Siya na ako nagsabing yan. Hindi na ako. Okay na, Mi? So, magsisimula na tayo for foundation. Susundan natin ang cement tsaka gravel. So, ayun. Mag-foundation na tayo. andito na kami ngayon sa location. Kasama ng aking mga ANAKSHIES. Okay, sa mga ANAKSHIES, ready na kayo para sa ating photoshoot? Yes po. So bago ang lahat, papakilala ko muna sila sa inyo. Halina kayo, girls. Siyempre ang ating birthday girl, Allen. Ayan, Dwight. Angelo.
And of course, ayan, the one and only, the only one. Ano nga pangalan mo? Oy, di ko. Si Tags, ayan. And of course, pakilala din natin ang ating mga cameraman, ang ating mga official photographer, professional / perfect editor. Ano po mga pangalan? Marl po. Marl and Rex. Boro. Marl and Boro. Parang tanga to. Rex po, Rex. Marl and Rex. Ayan. Hello. Ako nga pala si Momshie G. Ayan. So, good luck sa atin. Sana kayanin nyo sila mapaganda na. Ayan. Ang ganda ng location. In fairness, iiwan namin sila dito pagkatapos. Good luck! Ito na nga mga momshies, mga popshies at mga anakshies. Nako, ready to shoot na rin ang tatlo nating mga binibinis. Well, inuuna lang namin yung aming birthday girl na si Allen. Sa ngayon, musay muna natin sila. Ay, taray, mga lady in white outfit. Ayan, taray. Ng leg. Oh, taray. Ang lusog-lusog. Pwede ka mag-isaranggola dyan, girl. Taga rito ka ba? Ako po. Kasi ang ganda ng mga puno mo rito, ha? Bamboo ka rin. Kala ko noon, iwas. Ah, taray. Sige, ipilit mo. Oh, ipilit mo. Kung sira na yung takong ko. Ako po yung... And 1, 2, 3, pose. 1, 2, 3, pose. 1, 2, 3, pose. Waki. 1, 2, 3, pose. Waki. Waki. Waki yan. Ganda-gandahan pa rin kayo. Another. Waki, ready. 1, 2, 3, pose. Ganda-gandahan. Aura na inagawa ng jowa. Ay, para. Wala naman. Aura na nauubusan ng ulam. Aura na nagalit kasi naagawan ng joking. Ah, taray. Laban na laban yun, oo.